time ko nga at saka matagal ko na itong gustong gawin. Kumbaga every night ito yung pinapanood ko. Excited na ako na kinakabahan. Alright, so putik yan. Hiyang-hiya ako kasi suot ko to, diba? Yung lab gown. Yung gown. Putakte. Pinagawa sa akin, pinataas yung kamay ko. Tapos ginanito. Feeling ko dun sa likod ko. Bubukas na to, ganyan. Feeling ko kita yung butt ko. Alright, so papasok na kami doon and then papakita ko na sa inyo kung paano yung gagawin sa akin. Let's go, kinakabahan ako. Let's go. What is up mga Joy? So, what is up mga Choy? I am back with another vlog. And for today's video, andito ako ngayon sa Alabang Town Center kasi first time ko to nagagawin and excited ako kasi first time ko nga at saka matagal ko na itong gustong gawin. Kumbaga every night ito yung pinapanood ko para makatulog ako, para ma-relax ako, ganon. So, yun ay chiropractic adjustment. So, first time ko ngayon nagpapa-chiro and sobrang excited ako kasi yung mga napapanood ko, syempre gusto mong ma-experience mga ganon-ganon, di ba? So, ayun, ang kasama ko ngayon is si Mama at si Charlie. Andiyan na sila sa loob ngayon. And kailangan ko na lang sumunod kasi kumakain natin sila dun sa may Mary Grace. Pero excited na ako, na kinakabahan kasi hindi ko alam kung ano yung feeling talaga. So ayun, makikita nyo kung paano yung gagawin sa akin today. Ang sabi, x-ray muna ata para makita ko ano yung gagawin sa akin. Tapos tsaka na gagawin kung ano man yung kailangan gawin. So let's go, samahan nyo ako sa aking first chiropractic adjustment. Let's go! Right, so ito na ako sa Mary Grace and ito yung in-order. Hi Ma! Busy ah. Nagawa ko ng bayarin. Okay, so masarap siya. Ang natulong sa kanya ang stage yan. Hindi ko alam kung cheese store, parang egg, pero masarap siya. Ready na nyo. Ano? So, parang may cheese siya yan. Pero masarap. On the way na kami ngayon sa Chiro. Okay, so ito yung pangalan ng Chiro. MABUHAY Chiropractic Clinics. So dito yan. Ma, masakit ba? Ano ba yung feeling niya? Pero masarap. Ba't sabi para kang bagong pinanganak? Totoo ba yun? Basta, iba yung Iba yung feeling. Pero anyway, yun. Gusto ko nang matry ito kasi ang tagal ko na talagang alam niyo yun. Gusto ko subukan. And first time to, kinakabahan ako na excited. Yeah! Nakita ko ito ginawa nila Riva, nila Kuya Matt. So, yan. Gusto ko na rin siyang gawin. Let's go! Anak niyo po? Ano pong name niyo? Para ma-ano namin kayo subscribe. Oo, nakasubscribe pa tayo ng subscriber. Ate, Han, yung subscriber na. Feeling ko pwede yan kasi sila Riva. Nag-video sila eh. Yes. Riva po? Binary. Kaibigan niya. Okay, so... Sir, Ate, hi ka naman sa vlog niya. hello po! Sir, pa-pasita niyo na po lahat. Kukunan mo na. Okay, so para akong bumabalik sa grade school. Hindi ko kasi ano lalagay ko doon. Mano yan? Ikaw na. Ayan, ako na yan. Mag-fill up lang ako dito ng form at saka kung ano man yung dapat kong i-fill up. Tapos hindi ko alam. X-ray ba ako? Mami, buksan mo kaya para. Hindi na x-ray. Alright, so inihintay ko lang. After nung isa ako na. Pero simple lang tayo kasi hindi ata pwede mag-video. So sorry, pero let's go. Excited na ako. Let's go. What I'm going to do is I'm going to take this leg, I'm going to bring it up. Your hands, you just put them right there. So I'm going to bring these legs up. Stretching down the back is fine. I expect that. What I'm looking for is that pain. Okay? Just stretch. All right. So put both legs together. I want you to raise both legs up to my hand and I want you to hold it there. Yep, and hold it right there. Okay? Certainly you're feeling it here. What I'm looking for is this pain down here. Yeah, but I don't feel the pain. Good, good. All right, so as a chiropractor, I look at the whole body. Top of the head, bottom of the feet. In this position, I'm going to feel your neck. What I'm looking for is pain, okay? So here, I'm going to put pressure. That doesn't hurt. I'm going to do it harder. Still doesn't hurt, right? So when I do pressure on your neck, it's not me causing the pain, but it's me identifying where that hurts, okay? Oh. Yeah, Yeah, that yeah. hurts. 2, 3, 4. How about down here? Yeah. Yeah, also 5, 6. Down low. Oh, also yeah. 7. I felt that here all the way. All the way down here? Yeah. Okay. So what I'm going to do is I'm going to take this leg, I'm going to bend it. All right? I'm just moving it around, looking for pain. Okay, so just like with your neck, what I'm going to do is I'm going to start here with pressure and just move my way up. If anything hurts, you tell me. Yes? Yeah. Which side? Both sides? Inside though. Okay. There, I felt that down here. All right, 4 and 5. Yeah, here. Oh, yeah, there? Yeah, 12, 1.
Yeah, I think it's awesome. Yeah, 5'6". Bilaterally here in the low back, a little bit more on the left-hand side. Yeah. Sorry. It's kind of a sick part of my job, having to cause pain on people. Yeah, and then bilaterally here in the low back. So I think there's too much going on that I don't want to forego x-rays. I want to see what's going on because, like I said, I kind of suspect a curve plus all those points of pain. For our due diligence, we should do that. Okay? So moving forward, what's going to happen? Probably you'll go up to Healthways. Certainly you're welcome to go anywhere you want. They'll give you CD, okay, with the x-rays on it. You'll bring it back here. I'll compare that to what I found, and then we'll figure out the way forward. Alright. Okay? But will I get adjusted today too? Yeah, if you go and get x-rays and bring them back today, and then we go through all the blah blah, absolutely, adjusted too. Okay? Any questions up to this point? No. Alright, so noong una, hindi ko kailangan na i-x-ray, pero dahil ang dami nahanap sa akin, ayan, nakita nyo, kailangan akong i-x-ray. Kasi nung pindot, nakita nyo naman kaya pindot yung likod ko kasi sakit. So, ayan, pupunta tayo ngayon dun sa healthcare para magpa-x-ray. Tapos babalik tayo para masimulan na gawin yung likod natin. Within 14 days, meron ka bang pagsusuka pagtatay ka? Wala nang ganang kumain? Wala po. Chest pain, sir? Wala rin po. Hirap sa paghinga? Hindi po. Lagnat, ubo? Wala po. Baradong ilong na mamagang lalamunan? Hindi din po. Ayan. Okay, so dito na tayo sa Healthway kasi yun nga, papa-x-ray tayo. Yan, daming tanong. Yeah. Okay, so dito na ako sa loob ng x-ray room. Pero bawal kasi mag-video. So magpapalit lang ng gown. And then update ko na lang kayo mamaya pagtapos. Kasi bawal talaga mag-shoot dito. Magpahalin na ako pero bawal. So, let's go. Alright, so putik dyan. Hiyang-hiya ako kasi suot ko to, diba? Yung lab gown. Yung gown. Putak, te. Pinagawa sa akin, pinataas yung kamay ko. Tapos ginanito. Feeling ko dun sa likod ko. Bumubukas na to, ganyan. Feeling ko kita yung butt ko. Hindi ko kita yung likod ko, yung katawan ko, yung butt ko. Nakakahiya. Finally got my results. So, naka-CD siya. And then yung images daw, isi-send na lang sa email ko. So, ayun, yun natin. Sana makabal tayo. Kailangan 12 eh. Alright, so papasok na kami doon. And then, papakita ko na lang sa inyo kung paano yung gagawin sa akin. Let's go, kinakabahan ako. Let's go. Alright, so may waiver of consent sila na yun nga, magko-content tayo dito. Ayan, so nakapirma na tayo. Oh, takpan yung number ko, baka makita. Excited na ako, nakinakabahan. Okay, so papasok na tayo. Ayan, si mama na lang bala. Maghawak para makita nyo kahit paano. And then, let's go. Okay na, tara. Okay, so kakatapos ko lang din sa Chiro and grabe yung feeling niya as in para siyang masakit siya sa una eh pero hindi naman din sobrang masakit kasi rinig mo lahat pag ginanon yung likod mo, rinig mo lahat. So ayun, after naman nun sabi ni Doc na para may diferensya na yung sa leeg ko, yung sa likod ko. So kailangan ko bumalik mga 3 times a week for 4 weeks daw. Pero naman dito tayo ngayon sa Shabu-Shabu. Kakain kami kasi nagugutom na ako. Yan, so yan yung order namin. Hindi ako nag-rice eh. Puro ganyan lang. And so meron din kaming wagyu, meron din kaming mga seafood, and then yung mga gulay, and then, siyempre, shabu-shabu nga. So, ayun, ikaw na bahala kung ano yung niluto mo, kung paano gagawin mo. Let's go. Let's Tito Ruben. Tito, shoutout. Okay, so yung nilagay ko is yung wagyu, yung squid ball ba yan? Tapos, nilagyan ko ng bawang at saka ng konting ganito, gulay. And nilagyan ko ng crab sticks. Saka yun. So yun yung naluto ko. Ito yung mga beef ko. Nagluluto pa ako pero ayoko na. Busog na ako. Alright, so kakatapos na namin kumain. And sabi ni Tito. Si Tito may sinasabi. Tito, ano yung sabi nyo? Kinain natin ngayon. Pang isang buwan po ng kuryente. May kasama pang nawasa. So kompleto yung bill sa bahay dito. Sabi, nag-amot to. Ako din, masaya. So natitingin sila ng sinelas dito. Ayan, tingin. Gusto ro kasi ng sinelas sumama. So ayan, gasos na yan. Let's go. Oxy, original. Check na yung fit ko. Korean pants, white socks, and then Air Force. So syempre shoutout sa O-Fresh, bro Jeff O-Fresh. So check nyo sa IG. Ito yung IG nila. Yan. Ito yung O-Fresh Jeff. Shoutout sa'yo bro. Solid. Ito yung gusto kong bagong app na yan.
solid po. 44. Ay, 45 pala na ito. 41. Yung gusto kong Apple Watch na lang. Kuya, Series 7 na ito, no? 7. Series 7. Okay, so kung inisip ko, kung ito kasi yung Series 6, ito yung Series 7. Ngayon, ang gusto ko is yung Series 7, syempre. Pero wala sila ng 45, meron sila ng 41 lang. So, ganun ko si Kuya, sabi ko, Kuya, okay lang, tingin niyo po ba, okay lang sa lalaki yung mas maliit na size? Sabi niya, mas lumaki naman kasi compared dito, yung bagong Series 7. So, tingnan natin, ito, papakita niyo Kuya. Alright, so ito rin, bibili din natin yung MABUHAY keyboard para sa iPad Air. Tapos, yun nga, itong Apple Watch natin. Hey, bastos mo naman. Grabe, thanks ma. Thanks for the gift. Dabog ko mo, galit ka ata eh. Kotang-kota ka na. Sasakalin na kita. Okay, so, ayun, set-up na natin kasama si Kuya. Kuya, JM po. Shoutout ni Kuya JM. Actually, si Kuya rin yung nag-asikaso sa amin dito. Nakita niyo naman yung vlog ko eh. Yung bumili ako ng laptop kasama si Mama. Si Kuya rin yung nag-asikaso na dito. Set-up na natin. Para makapag-drive sa phone natin. Convert ko lang po. Apple Watch Series 7, 41. And aluminum bottle po. Tapos. Okay lang. Ganda din. Ganda pa rin. Sige, isa na sa startup na. Ano natin din ko na sa phone natin. Shoutout kay Jenny yung Blackpink. Wala nang hassle ngayon eh. So scan mo na lang siya. Prepare na siya agad. Okay, so sa bahay ko na lang siya i-prepare kasi hindi pa updated yung phone ko. Kumbaga, yung iOS ko luma pa rin. Eh, kailangan ko mag-update. Eh, meron pa akong meeting ng 5. So, kailangan ko na rin umalis. Punta pa ako doon sa may Caltex din sa may SLEX kasi may business meeting tayo. So, let's go! Ayun, Choy, so sorry hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi after ko doon sa New Valley, meron ako naging business meeting. So, hindi na ako nakapag-vlog kasi syempre nag-focus din ako doon sa meeting na yon. And, ayun, solid yon. Well, basta abangan lang in the near future. Malalaman nyo kung ano yun. Pero, anyway, ito yung nabili ko kagabi. Bukod dun sa pagkatas ko magpa-Chiro, I got the new Apple Watch. And swerte kasi, dalawa lang yung dumating din na Apple Watch, yung 45 and yung 41, and then nabili ko yung 41. So, solid, swerte. Kasi ito na yung last, isa lang pala to. And isa lang din yung 45. Yung 45 okay lang kahit hindi yun nakuha kasi mas gusto ko yung medyo mas maliit. Kasi ang bulky, ang laki nung 45 eh. So, mas okay lang sa akin to. And this is color green, aluminum, case Clover Sport brand. Ayan yung nakalagay sa kanya. So, Series 7, solid. Pero yun, so mas solid pa rin yung experience ko dun sa chiropractic adjustment kasi sobrang gustong-gusto ko talaga yun matry and finally na-experience ko siya. So, ayun, marami pa akong i-update sa inyo sa mga upcoming vlogs ko. As in, marami akong inaasikaso ngayon. So, ayun, let's go. And I hope you did like this video. If you did like it, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para ma-notify kayo pag mayroon akong bagong vlog. And please don't forget to follow me on my social media accounts sa Instagram, sa Twitter. Like as sinasabi, if you believe in a dream, the dream turns into reality. Ingat kayo palagi. On to the next one.